Aleluya. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinghaga. Tingnan ninyo ang puno ng igos at ibang punong kahoy. Kapag nagdadahon na ito, alam ninyong malapit na ang tag -araw. Gayun din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga ito, malalaman ninyong malapit ng maghari ang Diyos. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago mamatay ang lahat ng taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiopo na po ang lahat. Isang mapapalang umaga po sa inyong lahat. Unang araw ng buwan ng Desyembre. Unang biyernes din para sa buwan ng Desyembre. Panibagong buwan, pero nawa ay meron din tayong panibagong pag-asa na atin pong dadalhin sa buong buwang ito. Lalo tigit sa buwan ng Disyembre ay atin pong kumbaga no, gugunitain at ipagdiriwang ang araw ng kapanganakan ng ating Panginoon. Disyembre na. Pero ano nga ba ang nangyayari kapag Disyembre? Mas nagigim masaya ba ang tao kapag Disyembre? o mas nagiging stress ang tao kapag December. Sana po mas maging masaya. See, no, hindi naman para bang uh, ang isang po pwede natin tingnan no sa buwang ito ay ito yung araw na kung saan ay punong-puno ng ng kaligayahan, punong -puno ng kapayapaan, punong -puno ng uh, yung bang kaligayahan na dapat na nakikita ng tao. Kasi baka yung maging attitude natin, no? naku, December na. Imbis na, yay, December na. Eh, nagiging ugali, naku, December na. Parang may paparating bang problema sa buwan ng December? Eh, dapat may paparating na bagong pag-asa sa buwan ng December. Yung eh, mga mukha ninyo, mga mukha natin, medyo umarap harap ka na sa salamin. Ano ba nangyayari sa mukhang yan? Sa buong buwan ba? Sa buong taon ba? Ganyan ang mukha? Hindi kaaya-aya? O medyo ngingitian na natin? Minsan kapag pagising mo sa umaga, no? pag nag-aayos, yung ba kasi natulog ka ng seryoso? No? Pag tingin mo sa salamin, eh, seryoso pa rin. Na ah, minsan habang nagsusuklay, no, nakangiti na. Para pagbaba, sana nakangiti, sana maaliwalas. Ganyan ba kayo gumising? Ha? Walk up like this ba yan o ano? Sa huling o sa unang, sa huling linggo na natin ito, no? At bukas ng gabi, sasalubungin na natin ng panibagong uh, taon no, sa kalendaryo ng ating simbahan. At dito muli sinasabi ni Kristo no, niyang, ang tangi nating pangahawakan dapat ay ang salita na Kanyang ibinibigay sa atin. Kaya nga po, salita ni Kristo. Huwag na huwag natin tong kakalimutan at lalo tigit, huwag na huwag nating ipagwawalang bahala ang salita ni Kristo na siyang sinasabi niya ngayon na mawawala tayong lahat sa mundong ito, lahat ng pinahalagahan natin, lahat ng pinangahawakan natin, pero ang salita ng Diyos, ang salita na ibinibigay sa atin ay hindi maglalaho, hindi mawawala ng bisa. Lahat ng salita ng tao, lahat ng pangako ng tao, po pwede yang mawala o pwede yan mapako. No, mga pangakong napapako, pero kahit kailan ang salita ng Diyos ay kanyang tutuparin at matutupad nito ang kanyang layunin. Ay yung salita no, na naririnig natin, babalikan natin kung paano siya nagkatawang tao. Yung salita naging tao. Ganyan po no, yung kumbaga yung halaga o importansya nito. Na madalas, no, ang tao ayaw itong pansinin. Bakit ako magsisimba? Makikinig lang naman ng salita yan. Bakit ako magbabasa ng Biblia? Hindi naman ako kikita dyan. Pero higit pa ito, no, na sana may turing natin na kayamanan ng mga salita at mga aral na ibinibigay sa atin ni Kristo ay talagang makapagliligtas sa atin. ka po, naalala sa atin, lahat ng bagay na kinakapitan natin, pinaniniwalaan natin, mawawala yan pagdating ng araw. Pero ang salita ni Kristo, dapat manatili sa atin. Kahit kasing mawala na yung mga balat natin, buto natin, pero kung tinanggap natin ang salita, sa ating kaluluwa, sa ating espiritu, ito yung magdadala sa atin doon sa langit. Kahit gaano ka pakakinis, gaano ka pakaganda, gaano ka kapayat o gaano ka kataba, walang matitira dyan. Kundi yung salita lang na nanatili sa ating kaibuturan, sa ating puso't isipan. Amen?